samantala, Idol, patuloy po na itinataguyod ng mga magsasaka sa San Nicolas na maisakatuparan ng diretsong pag-aani ng bigas sa kanilang lupang sakahan. Nasa 3,186 na rice farmers ang napamahagian po ng iba't ibang klase po ng binhi ng hybrid rice na inasahang magiging kaisa sa layuning matiyak ang food security sa nasabing bayan. Kinatigan naman po ng mga benepisyaryong magsasaka ang pamamahagi dahil makakatulong ito sa pinansyal na puhunan at ang mga naturang binhi. Kabilang po ang San Nicolas sa mga rice producer towns ng lalawigan ng Pangasinan at patuloy na pinapaangat sa pamamagitan ng inbred at hybrid seeds na mga bigas. IFM News. IFM News. IFM News.